Happy birthday! Wala kayong mga palay dito? Yung mga silingan nila dito ba? Silingan dito? Wala yung mga tiks dito? Ang usap ni si Papa. Ako sa boring yung ano? Wala ka ora po kung sa mura ng manok. Asal padulong. Sus. Ang dulonggan murag babay. Siging kalitugon. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Unsa kaya akong ihaw, no? Birthday raman ako. Ihaw ako kung manok, ani? O lechon baboy. Tani ko tayo ihaw. Birthday pa nato niya mo tayo ihaw. Ikaw akong ihaw, no? Wala ra ba dyan ko isudan? Pwede ba ka, ano? Umayar ba, ani? Bihon na ni? Ha? Wala ni bihon? Pansit, bihon. Ayun. Spaghetti. Kapayas. Spaghetti po, apel. Spaghetti. Ano sabi? Ay, spaghetti. Okay. Ako, friends. Friends kami, awan na. Ano, puro. Ato, bintog lang. Ito. Ayaw pala ta akin ng pansit kay mura na yung nagbitok ron. Ha? Luto na na. Mga ano ta? Oh, mga una. Parat man eh. Parat. Ano? Parat jud. Ang tapang parat. Ang parat tapang. Kaya ko no, parat na ako. Parat kayo.
Hindi, pero magkakaano yun. Wala magka-spray. Salamat. Nalimot ko na. Pagkalit na. Yan wala na. Salamat din ako. Wala na may kaon. Wala tayo ng kapre. Gutom na kayo ko. Nakalimot lang noon ko. Naluto. Basta ito nga naman dyan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name.